Okay. Good morning, good morning. Kape-kape muna tayo. At Saturday morning, tahimik. Tayo ay punta muna ng organic market. Pasyal-pasyal lang tayo doon. Lakad-lakad. Naka-exercise muna tayo. Okay. Let's go. Habang may kape, kunin natin yung gas card kay Burnok. Ang gas card namin ay para sa lahat. Costco. Kunin ko. Ay Ace pala yung card. Gas card ng lahat. Siya. Yan ang madalas naming problema pagka kailangan mo na yung gas card. Ang hirap hanapin, nagkakawalaan na yung mga bata. Yan. Si Ace ang huling gumamit. Organic market. Let's go. Final test. 10:30 in Dubai. Wait. The woman assumed the role of a mother, taking care of the Bang aga? Paano sa binibilang ko, total namin ay 18. 8 kami. So, 3 people lang ito-cancel. So, usually hindi yan nagpapakancel yung mga yan dahil bago sila po ng-cancel. Oh, may mga popcorn. Hey, welcome. Ito marami tao. Tinapay doon. Ito may Philippines dito. Hi there. Radish. Organic. Good morning. Silang. Morning. Fresh. May mga tanim. Sometimes only Manila mango. No citrus. Blueberry. No. Roses. Yeah, same like this. Oh, may saluyot niyan. Hindi yung saluyot. Saluyot ito. Saan? No? That is maybe soy. Joy? A baby. Yeah. This is a cow, right? What is this? This is an amaranth. Amaranth. They grow wild. Yeah, you should. Yeah, you should. How do you cook this one? This one. Stir fry. Okay. Steam. Whatever. Steam. Oh, okay. Yung para sa luyot eh. So, may saluyot pala ngayon. So, may saluyot. How much saluyot? They're $3.50 right now. 250? Morning. $3.50. 350 each. Mamaya balikan natin. 350. There are 4 a day, but we're. Sarap yung malunggay yan. Sarap. Yeah, Tara.
Small one or that one? Fresh of fresh of. Wala silang saluyot. There, big soup. Orchids. Got me. Yeah, yeah. He'll live there, you know, but I work. I'm not retired yet, so yeah. Time we could probably fly. Strawberry, super sweet. Hola, would you like this one? Okay, thank you. $20, please. Hola, hola, very sweet, very sweet. Okay, serían 16. Oh, wala na. Ano wala? Saluyot, wala na. Pasaluyot yata yun, di ba? So out. Huh? So out. Oh my gosh. I got the last one. You got the last one. Should be free. Yeah, no more. Let's go. Next week I will take more. Bring No more. more? Yeah. Yun lang ako pang Huh? mundo. No more? Namatayan na. May bihira kasi yun. Eh, ang dami na sa date. Wala pa dun. Hmm?
Balikan ko nga yun, baka meron pa doon. Two? Only one? Thank you. Balikan ko lang yun, baka meron. Kainis, no? Dapat kumuna ako kanina sa loob. Kainis. Naubusan ako ng saluyot na una. Dapat kumuha na ako kanina pa. Okay, pili tayong tinapay. Titinda. Yung ate, yung $6 siya. Okay? Hinayang talaga ako sa saluyot. Ayaw nga na. Kaya pa. Ay, mamaya pa lang balikan. Bakit? Walang... Ang pagkisan? Na kasunod na init? Oo. Ano po ha? Suman kasama. Masarap yung kasama. Yan ha? Alas 12! Ano ba? Basta ba? Tsaka ito po dito sa ano sa ko, bitso-bitso ba yan? Oh, yung donut? Opo. No, tsaka... Ilan? 3 po. Kuha kayo nito o coupon Hindi po. para sa Chowking. Mother's Day special. Oo. Sayang. Sabi sa mga ate lumpiang vegetable. Lumpiang vegetable. $5 po. Bakit sayang pagkakagastusan? Ha? Hindi sayang. Hindi, para ano, sayang yung discount. Oo. Wala ano, dalawang... Next week ano? Oo, yeah. Happy Mother's Day. Hindi, ito na, ano na sila ngayon. Pwede mo na silang ma-avail ngayon. Ayan, may 1 to 17. Ano pa? Tsaka dalawang turon po. Turun. Yun lang, wala na? Opo. So, 22.95. Init na pandesal. Wala. Kunin mo lahat yan. $72 lang. Less than 100. O, dalawa yung pansit mo, dalawa yung chicken mo, siomay. Salamat. With drink. Diba? Hindi, next Hanggang start 17. Oo. Tingnan ko kung meron silang kung meron silang saluyot dyan sa ano, Seafood City. Hindi ako makaka-get over. Payat. $2-3 lang. Ayaw ko bumili kasi doble ang presyo doon sa ano, sa next week na lang. Tsaka taya tayong loto. Grabe ang organic market. For 2, 3, so 1 tapos okay na? Di na ako bumili ng saluyot, meron doon. Kaso nga ng payat. Tsaka ano siya? Mapayat tsaka mahal. Parang triple ang presyo. So, antayin na lang natin next week, Sabado ulit. Mag-ipon na lang ako ng ano. Tapos i-freeze ko. Iinayang ako sa Chinese. Di na ako bumili.
Alam mo kung bakit? Ang presyo niya $7. Ang papayat pa doon ang gaganda, ang di ba ang lalaki? Dad, tapos na. Whatever Hindi you ako order, makakit mukha over mo. eh. Kasi ang lalaki ng dahon nun. Tapos dito ang papayat $7. So wala na. Bili na lang ako ng sili ko at saka loto. Ang dami mo pang sili. Okay, let's go. Anong sabi mo, 10 years ka na sa Pilipinas? Pagas. 14 na. Parang ano, kalahating buhay mo. Wow, nakakalis. Okay, pagas muna tayo. Talaga ako makaget over dyan sa saluyot. Biruin mo yung saluyot. Ang gaganda ng dahon kanina. So, tinignan ko pa kasi kung may mas mura sa ano. Sa kabila. Ay nako. Buhay sa luyot. Next week na lang. Tingnan natin kung magkagastos natin dito sa gas. Sa so $78.85, 17 gallons. Grabe. Kaya kailangan mahal. Kaya sabi ko, hindi ko madidinay na Pilipino kasi ang tatay ko Pilipino, ang nanay ko Pilipino. Kung sakali man pinanganak ko rin, pero lumaki ako rito, pero hindi mababago yun. Hindi mababago kasi ang dugo ko Pilipino eh. O hindi naman puti eh. Magwari na nga sa ay magaling na yan hanapan ng dokumento. When? Saan? Paano ka nasakit? So ilan? Ano nangyari? Nadala ka ba sa ospital? Gada. Pag sinabi mo naman na take lang ng ating usapan. Ano to na rin yan? Salmon, ulo, belly, isda. Halo-halo na yan. Sinigang. Chart. Sawa. Clockwise.